Sa inaasahan po na dami ng mga biyahero ngayong panahon ng bakasyon, nagpaalala po mga otoridad sa publiko na magplano at maging maingat upang maiwasan ang matinding holiday traffic at masiguro ang ligtas na paglalakbay. Ayon sa Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o yung PDRRMO, mahalagang magplano ng maaga at maging flexible sa oras ng biyahe. Ipabatid ng tanggapan ang pinabatid ng tanggapan na masikip ang daloy ng trapiko mula alas 7 hanggang alas 10 ng umaga, alas 4 hanggang alas 7 ng gabi, kaya't pinapayuhan naman ang publiko na iwasan ang paglalakbay sa mga oras na ito kung maaari. Binigyang diin ng kahalagahan ng pananatiling alerto sa kalsada, lalo na sa gitna ng pabigat na trapiko. Pinapayuhan naman ang mga motorista na iwasan ang paggamit ng cellphone at iba pang gadget habang nagmamaneho upang maiwasan ang aksidente. Mahalaga rin umano ang pagkakaroon ng sapat na kaalaman sa rutang dadaanan, kabilang ang mga pangunahing kalsada at alternatibong daan upang mas maging maayos at mabilis ang biyahe. Bukod dito, hinikayat naman ng publiko na regular na alamin ang lagay ng panahon sa pamamagitan ng mga magkakatiwalaang mga weather updates bago bumiyahe upang matiyak ang kaligtasan sa daan. Patuloy ang panawagan naman ng mga otoridad sa kooperasyon sa publiko upang maging maayos, ligtas at mas magaan ang daloy ng trapiko ngayong holiday season. IFM News. IFM News. IFM News.